Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon, mag-unbox po tayo sa ating blind items. Mag-unbox tayo ng ano nga bang laman ng box na ito. Syempre, bubuksan na natin siya. So dadahan-dahan lang tayo, no? Kumbaga sa kanta ni Sarah Geronimo, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. So ayan, so bubuksan na natin. Syempre, punin natin yung plastic niya. So, ayan, so punitin natin yung plastic. So ayan na, kunin natin yung plastic niya. Siyempre kukunin natin siya, bubuksan natin siya. Ayan. So ayan siya guys. Ang ating item for today. Ayan, box natin Speedone Soldier 2020. Ayan. Pero ito ay 36 holes, 36 holes 6pawls. Ayan. So siyempre i-check natin kung tama nga bang laman ng box na ito. Actually sealed pa siya. So hindi pa siya nabubuksan. So, paano siya mabubuksan? So, may message ito dito yung yung shop. Okay, so paano siya mabubuksan? Siyempre, kailangan natin ng mahiwagang gunting. Pero wala akong gunting. Okay, so, ayan, dahil wala pa tayong gunting mga ka-purples. Siyempre, gagamitin natin siya ng siyempre, ano kaya ito? Diba? Cuticle remover ito. Hindi. Basta, kutsilyo to. Kutsilyo. O, diba? Kutsilyo. So, bubuksan na natin siya. Pero bago niya bubuksan, may nakita ko itong kulay dilaw. Parang dilaw siya, kung dito sa camera hindi siya talaga ma-apit siya sa kulay, pero kulay dilaw siya, kaya dapat natin kunin to at nalaglag to yung ating kutsilyo. So kukunin natin to. Ano kaya ang laman ng kulay dilaw na ito na letter? I think letter ito siguro. So i-check natin. Ako napunit ng konti. Okay, so wait lang ha, i-unbox kasi natin ito. So i-check mo natin kung ano nga ba itong kulay dilaw na ito. Oh, excited na ako mabuksan, no? Ayan, so i-check natin. Ito na siya guys. So may kulay dilaw. Oh, wala. Akala ko wala. Wala siya. Design lang pala siya. Design lang pala siya. So tinapnan lang yung yung box na ito. Okay. So design lang pala ito. Akala ko na sticker. Ito pala yung sa sticker niya na ginamit, no? Yung pampadikit. So ayan, bubuksan na talaga natin guys, no? Bubuksan na talaga natin itong Speedone Soldier na ito. So syempre, let's start it. Buksan na natin. Okay, saan na ba dito yung dito tayo sa kilid muna tayo gagawa ng mahiwagang cut. Ayan. So nakita natin, nag-cut na ako dito sa side. Syempre sa kabilang side magka-cut din tayo. Ayan. So syempre hindi makakompleto kung hindi mauubos siya dito. Ito talaga yung main lock niya talaga eh. Ayan. So, ayan. Nabuksan ko na. Nabuksan ko na. Okay. So, nabuksan ko na yung box. Okay. So, eto na siya. So, excited na me. Actually, ang sakit niya sa mata tingnan. Ang sakit. Oo. Kasi, you know guys, ito na siya talaga ang laman ng ating box for today. Syempre may paborito tayong nilalagay nila na wrap na pumuputok. Oh, sana all pumuputok. Wow, ito talaga yung item natin. Oh, nakita nyo. Joke lang. Ito talaga yung item natin. Okay. So, kukunin na natin. Lalabas na natin. Ayun siya guys. Ito na yung item natin. Oh, wala bang message? Okay. So, unahin mo natin dito yung, ayan, ito yung kanyang lock. Kabasa na on. Kulay gold talaga siya. Wow. Mapapawaw ka talaga sa kulay niya pa lang. Ayan siya guys. Ayan. Siyempre, ito na talaga yung item natin is the Speedone Soldier 36 holes and 6pawls siya. And so, actually, nagpo-order lang po ito yung parakada ko kasi nagandahan po sila sa shop na binilhan ko, 'di ba? So, thank you for this shop. Okay. Maganda yung quality ng product nila in this shop. Talagang sulit na sulit yung bili mo. Okay, so 6pawls ito, 36 holes. So, kulay gold siya. So, kukunin muna natin siya sa loob. Ayan siya, guys. So, ito na siya.
Okay? So, ita-try natin kung makakapasok kaya itong ano niya, yung kanyang chobo daw, yung kanyang friend of mine. A friend of mine. Okay. Sa gusto magpa-order dyan, I'm just here available na mag-order ng gusto nyo ipa-order sa online. Kasi solid na solid, tsaka maasahan talaga yung mga shops na binibilhan ko ng mga items. And so, swak na talaga siya. Ang ganda-ganda. Grabe. So, isa na naman itong tunog mayaman na ano, na hub. Ayan. So, congratulations sa ating winner. Oh, wala naman winner. Okay. So, ito siya. Ibabalik ko muna siya syempre. Hindi ko mabalik ko. Ayan. Okay. So, ibabalik ko siya sa kanyang plastic. Nasaan yung plastic niya? Ito na pala yung plastic niya. Ayan. So, ito na siya guys. Kukunin mo natin siya sa kanyang mahiwagang lalagyan para mas maganda yung effect. So, sana all. Nasaan na yung ating lock provider? Sana all may lock provider. Kukunin natin siya dito sa ano niya. Sa kanyang lalagyan talaga para makita talaga natin yung item na ito. Pasensya na sa labas ako ng bahay ngayon. Oo, kasi magandang mag-vlog, mahangin, tsaka kung gusto niyo muli ng flower, it's just ano, PM lang, PM lang. Okay, so ayan na siya. Natanggal ko ng isa, yung kabila ulit, tatanggalin natin. Okay. So ayan na siya guys. Yes. Kulay gold siya, ayan, kumikinang-kinang na kulay gold. Ang gaan-gaan, saka napakaganda ng hubs na ito. It's just 4,000, diba? 4,000, basta may sugpon siya, basta 4,000 something to. Just PM if you want to buy this one, or if you want to buy a hub like this, just PM because I'm just here to make order naman. So ito na siya. Medyo hindi siya maingay na masyado kasi may rubber yung sa loob dito. Kaya, pero magandang quality niya talaga. Tsaka, sulit na sulit ang 4K mo. Kulay gold na, diba? Ang ganda guys. Ayan. So, baka gusto nyo, diba? Basta gusto nyo. Baka mapamigay ako ng hubs. So, sana ulo papamigay. Diba? Kulay gold, ang ganda-ganda. Ang ganda talaga tingnan niya. Kaso, hindi to siya sa akin. Nagpo-order lang po yung friend ko. Ayan. So, hindi siya malakas pero at least worth it naman siya kasi yung eto pinaghirapan ko kasi ng friend ko na para makabili siya. So ano siya, nag part-time job, di ba? Actually maganda ito, pwede niyo itong ibenta, it's just 3 pesos. Joke lang. Pero this is our item talaga, it's a Speedone Soldier 2020 36 holes 6pawls. Okay? Kulay gold siya. Kumikinang, nakaka-wow, as in, masasabi mo talaga na sana all. Basta, sana all may 36 pounds. Ay, 36. Grabe naman yung 36 pounds. 36 holes, 6 pounds. Mapapawaw ka lang talaga. Kaya, pero actually nakapag-upgrade na rin ako kasi, di ba yung kulay ng aking Speedone Soldier 2020 is kulay red. So ito naman ako, yung friend ko kulay gold siya. Baka gusto niya magpa-order, just PM me ha. I'm just here. Ayan, so this is our item. Maraming salamat, di ba, sa shop na binilihan natin. Okay, alam niyo ba kung anong pangalan ng shop? Okay, syempre yung pangalan ng shop natin guys, it's baka isip-isip pa ako. Ayan. Gusto niyo bang malaman kung anong shop? PM nyo ako. Secret! Okay. Basta nasa shop siya. Oo, sa online shop siya sa Shopee. Okay. Suki ko na kasi itong shop na ito. Hindi lang hubs sa binibili ko dyan. Marami pang items. So, talaga maaasahan na talaga siya. Tsaka good standard, good quality. Maganda yung packaging. At tsaka walang mga malfunction items sila sa kanilang shop. So, worth it to 5 stars ang kanilang rating. Wow na wow, sulit na sulit ang bayad mo talaga, okay? At saka, alam mo kasi, when it comes to bike, diba, lahat ng items nila dyan, mga talagang standard, sana all standard, talagang swak na swak sa budget, saka best of the best talaga.
Okay? So, worth it talaga yung pagbili mo ng product, no? So, sa gusto magpa-order dyan, just PM me. Oo, mga hubs or kahit anong bike parts, I'm just here. So, good quality, basta na, good quality. Okay, so, that's it mga ka-purples. I hope mag-order kayo. I hope na marami pa mag-order sa akin ito. Oo. Yes. Masarap pakinggan. So, thank you so much for watching our vlog this morning. Ayan. God bless us all and more orders to come. Ayan. Our secret online shop. Oh, sana all. Okay. So, thank you so much for watching, guys. And just support our shop. Yes. And always keep safe, no, sa pag-ride sa lahat ng mga siklista dyan. At saka, diretso ang tingin mga siklista, huwag tumingin sa dinadaanan, lalo na kapag may nakita kayong chicks. Bibe. Pag may nakita kayong bibe, diretso lang, di ba? Huwag yung liliko pa yung mata natin kasi mahirap na. Mahirap na. Okay, so ibabalik natin syempre kapag nag-unbox tayo, binuksan natin, kinuha natin sa laman, ibabalik natin sa loob ng box, hindi ba? Alam naman na hindi siya ibabalik. So kanina dito siya. So syempre, ibabalik natin siya gamit ang mahiwagang lock na ito. 'Di ba? Kapag nag-unbox ka, syempre, ibabalik mo sa loob. Ano nga naman, 'di ba? Titingnan na natin. Ayan. That's it. Nalock ko na yung isa. Yung isa, ilalak na. Nawawala ang lock ng isa. Naku, ay, nandito po siya, guys. Kasi ibabalik na naman natin siya. So, actually, ang may-ari nito is friend ko na kaduo ko din siya mag-bike. Ang talagang dream na rin talagang i-upgrade yung bike niya. Ito na ganang hinihintay niya kasi nag-upgrade din siya ng helmet. Bumili siya ng bagong helmet. It's Arnox. Ako din ang bumili nun. Hindi pa siya nakakarating. The same with the Shimano Altus na shifter 9-speed. Ako din ang bumili nun. Pero pera niya. Ako lang talaga ang taga-order. O, diba? Ang ganda-ganda tingnan, guys. Grabe. Sabi na sana all talaga. Mas tayo ba talaga na sana all na lang talaga. Diba? Worth it ang inyong order. So, ito saan to nilalagay? Dito yan. So, ibabalik natin siya dito sa kanilang mahiwang lalagyan. Hindi na ako marunong bumalik ng ano ko, ng kinuha. So, may ito nilagay kanina. Sa hubs pa rin kanina nilagay. Nakalagay pa dito, warning, never. Please don't disassemble. Kasi, urig na ito, guys. Bumalik sa vlog. Urig na kasi ito, kaya huwag nyo nang gawan pa ng, mahina yung sound. Kasi at least, diba, kumbaga, huwag natin i-replace kasi masasaktan lang tayo. So, ibabalik natin siya sa loob. Naku, ang corny naman ng joke natin. Okay, ayan. So, ibabalik na natin siya. Ibabalik natin yung wrap niya. Okay. So, ilalagay natin sa itaas ito. Okay, wait lang ha. Ayan. So, panahon na pa ibalik siya sa kanyang lalagyan, mahiwagang lalagyan. Okay, so that's it mga ka-purples. Ito na we're done with unboxing our Speedone Soldier. Thank you so much for watching and God bless us all. Hindi pa pala tapos. Kasi sarado pa natin. Ibabalik pa natin na mahiwagang. Ayan. So, bye-bye everyone. See you sa next na unboxing moments.